Kanta na ni Ma'am Lisa kahapon. Ako lang ilang tulak-tulong para dali kauman. Ma'am Lisa kahapon, yan mga gisubay sa silugdanan, hanggang sa kanapusan. Pero ako na lang direkso ko na may access road. Ikaw ang kusog. Ikaw ang kusog. Ako nakikisog lang sa tinod na may walang anong Disyembre no, sa tinod na tayo na kusugin kung ninyo ang edad 66 na pero praise God na ang tungod sa unsan sa Ginoo. Amen. Psalms 46:1, God is our refuge and strength. A very pleasant help in trouble. Ikaw ang puso kanako, kalipay dalang panan, murabot man ang problema, wala'y makapaghiwala, wala'y may kumpara sa imong gugma. Kung sa mang kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Mulod ako sa pilang mo, o magdali ka mo, Diyos. Kung sa mang kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw ang akong Diyos, o kalipay ko. Testimony para ako niya. Dapat din kayo. Sakto na to Sakto na video kita katapusan kaya bakit mismo. Salamat din siya dako sa Ginoo. Tungod sa layo sa Ginoo na pagsilig siya. Ano man, sa tingog kanay ng mga kaigsunan, kung dili patungod sa Biblia, ang bulan, Pastor Tanan, Pastor Gil Ulimari, Pastor Noiba, Pastor Joey Degrasas, Pastor Joey, Pastor Mike, wala na nilo sa mga wala na laro. Pero kanya nagtungod sa promisa sa Diyos, Pastor. Ang promisa sa Diyos, Genesis 28:15, ako lang sa aking ikuha ninyo, isulit. Ay tiyag nga, nagaibaw mo kanina, pero bakit kayo malitan? Kung may kahatak o challenge sa mga alagad sa Ginoo, Genesis 28:15, siya gingon. Isa yung memorize na naman. Inong sa Biblia, sa Bisaya, kapitulungan, hinungdumi kayo kanunay, nga kauban mo ako. Hinungdumi kayo kanunay, nga kauban mo ako. Kung bantayan ko ikaw, bisat asa kapaingon. Kunya ang sunod, doon ko ikaw, pagbalik ni ininyo taa, o dili ko ikaw biyaan, hangtod nga matuman, ang ganang bisaan ko kanimo. Siguro mauna na yung mga ninyo. Musuod ninyo muna-una na bubaksay mo, ako na ninyo. Siguro pinahintay pa rin mula ko sa Ginoo, din ako mga buglay yun. Wala ko yung kapa. Pero galing ko yung mga kaisunan, kung sa pagkakalan sa Ginoo. Nalang sa tao, amen? Now, murang naman inubuhali naman. Anak ko sa akong vision sa Rimabong, Tamlang, makupat na po niya katuig. Bisan mga sa kalahi sa mga tao ng panahon na. Sabi ninyo, sinusisyon lahapon ni Pastor Joy Arturo nga gusto kong kakagubang o mutindo kaya mubuha kong tatagikan sa mga sa kalimutan. Tiduot ng kasayawa, hindi ka katindog. Mauna, magbisang sa kagawa.